Balik kulungan ang isang drug suspect matapos matimbog ng mga operatiba ng Philippine National Police Drug Enforcement Group Special Operation Unit 15 o PNP DEGS SOU Bar sa ikinasang bypass operation sa bahagi ng Sitio Campinan, Barangay Awang, Dato Udin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Pasado alas 9 kagabi, Enero 29. Kinilala ng pulisya ang naarestong suspect na si Kenny Sapad alias Boss, kung saan nakuha mula sa kanya ang 55 na gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng abot sa 374,000 pesos. Positibo nitong napagbentahan ang isang pulis na umaktong poser buyer. Ayon sa pulisya, si Sapad ay dati na rin naaresto sa Dato Udin Sinsuat PNP sa kaparehong kaso. Aminado naman siya sa kanyang nagawa at ayon pa sa kanya ay dulot lamang ng impluwensya ng kanyang mga kaibigan. Nakapiit na sa jail facility ng bayan ang suspect at naharap na sa kasong paglabag sa Republic Act 9165. Nananawagan naman ang mga opisyal ng barangay sa mga magtatagkang magdulot ng masamang imahe sa kanilang lugar na huwag nang ituloy sapagkat walaan niyang puwang ang mga di magandang gawain sa kanilang barangay. Ako si Ferdinand Cabrera ng Kutang Batu News para sa Newsline Philippines. Stay safe